Hello guys! Welcome to JenzTV. Ngayon po ay magluluto tayo ng adobong pork na tuyo. Ayan. Adobong tuyo. Ayan. Ito po ang ating mga kakailanganin. Meron tayo ditong pork, half kilo. Salt and pepper to taste. 2 tablespoons soy sauce, 4 cloves garlic, 1 large onion, laurel, chili powder. Optional ang chili powder guys. Kung ayaw nyo ng maanghang, okay lang na hindi nyo lagyan. Gusto ko kasi medyo maanghang. And 1 cup of water. Yan. Tara guys, start na. Guys, nalimutan ko pala. Butter sa ating paggisa. Ayan. Instead of oil, butter po yung ginagamit ko sa paggisa. Tara guys, let's start. And guys, open na natin ang ating pan. And ilagay na natin ang ating butter. Antayin natin na matunaw yung ating butter. And guys, ilagay na po natin ang ating sibuyas. Yan, isa-isa lang guys. Antayin natin maluto ng kaunti yung sibuyas bago natin isunod ang ating bawang. Ngayon guys, next natin ang ating bawang. Sipay-sipay lang guys hanggang maluto yung ating bawang and yung ating onion. And guys, luto na ang ating garlic and onion. Isunod na po natin ang ating pork. Guys, natay lang natin maluto yung ating pork. Yan guys, isunod na natin yan ang ating salt and pepper para malasa na siya guys. Manunuot na yung lasa niya dito sa ating pork. And saute. Salt and pepper guys, depende sa inyong panglasa. Kasi yung iba ayaw ng sobrang maalat. Yung iba naman is ayaw ng sobrang matabang. Ako naman ayoko ng sobrang maalat. Gusto ko yung tama lang. Ayan guys, antayin lang natin siyang maluto para manuot yung lasa ng asin at paminta dito sa ating pork. Ayan. Antayin lang natin siyang maluto guys bago natin ilagay ang iba pang mga ingredients. Ayan guys, kung nakikita nyo, lumalabas na yung fat ng ating pork. Yan na nagpapalasa dyan guys, yung taba ng ating pork. Ang
bango guys kung naaamoy nilang dito. Ang bango. Amoy pa lang ulam na guys. And guys, lumabas na ang fat ng ating pork. Isusunod na po natin ang ating soy sauce. Yan. Ang bango niya guys. Yan, hayaan lang natin siyang maluto kasama ang ating toyo. Takpan lang natin guys para malutong mabuti ang ating pork. And ang ating vinegar. Ayan. 1.5 tablespoon of vinegar. And guys, yung nabili kong toyo guys is hindi siya masyadong makulay. Hindi siya masyadong maitim. Kaya ganyan lang yung kulay na. Pero yung takal ng soy sauce natin is ganun lang, kahit hindi siya makulay kasi maalat masyado pag dinamihan natin. Kasi yung toyo dito sa Kuwait is hindi siya masyadong makulay guys. Maputla. Ayan. Ngayon, ilalagay na po natin ang ating 1 cup of water. Aantayin lang natin siyang lumambot guys. At ma-reduce din yung ating nilagay na water. Takpan ulit natin siya guys hanggang maluto yung ating pork. And guys, kumukulo na siya. Ilagay na po natin ang ating laurel. Dahon ng laurel. Isa yan sa nagpapadagdag ng lasa at bango sa ating adobo. Yan. Antayin lang natin ma-reduce ang ating tubig. And guys, lagay na rin natin ang ating chili powder. Yung chili powder guys is optional lang kasi gusto namin medyo maanghang. Kaya nilalagyan ko siya ng chili powder. And guys, takpan lang natin hanggang sa lumambot ang ating pork and ma-reduce yung ating nilagay na water. Medyo lakasan natin ang apoy guys para maluto ng masyado yung ating pork. Madaling maluto and madali siyang lumambot. Ayan guys, medyo natutuyo-tuyo na yung tubig. Ngayon is, aalisin muna natin yung tubig dito sa ating adobo. Para ma-fry natin ng kaunti yung ating pork. Nalipat natin siya. Lagyan natin ng konting oil. 1 tablespoon of oil para ma-fry natin itong ating pork. Kasi lalabas pa yung oil niyan. Kaya konting oil lang ilalagay natin guys. Ma-fry lang natin siya ng kaunti. Medyo lakasan nyo na yung apoy guys para mas madali siyang ma-prito. Yan ang sikreto ng masarap na tuyong adobo. Antayin lang natin siyang mag-fry guys. Halo-haloin na natin guys para hindi siya matunog. Kasi kailangan lang natin siyang matusta ng konti, hindi natin kailangan sunugin. Para lumabas ang lasa. And yung mantika niya is para lumabas din dito sa ating pork.
Ayan guys, medyo mapula-pula na siya. Konti na lang, lalagyan na natin ng ating pinagpakuluan. Yung ating pinag-atibuhan itong pork. Medyo mapula-pula na siya guys. Ngayon is ilalagay na natin ang ating yung kanyang sauce kanina guys. Ilalagay na natin siya dito. Isasali na natin. Ayan. And isunod na natin ang ating suka, ang ating vinegar. Huwag muna natin haluin guys pagkalalagay lang ng suka para hindi siya umasim. Antayin lang natin siyang kumulo ng kumulo bago natin siya haluin. Yan ang sikreto kaya yung adobo is hindi maasim. Pagkalagay pa lang ng suka, huwag nyo muna siyang hahaluin guys. Hayaan nyo lang siya kumulo ng kumulo. Ayan guys, kumulo na siya. Pwede na natin siyang haluin. Antayin lang natin ma-reduce yung sabaw guys para mas lalong lumambot pa rin ang ating pork. Ayan. Ang sarap niya guys. Antayin lang natin ma-reduce yung sabaw guys bago natin siya hanguin. Ayan guys, kung napapansin mo, lumalabas na yung fat ng pork. Ayan. Medyo natutuyo na rin siya. So, maya-maya is hahanguin na rin natin siya. Ayan guys, oh. Lumalabas na yung pork, ay yung fat ng pork. Ayan. Yan ang masarap isabaw sa kanin guys. Yan ang ating adobong tuyo. Bali, naluluto siya sa sarili ng oil. Ayan. Ayan lang siya guys. Antayin lang natin yung i-reduce yung sabaw. Then, okay na. Ayan guys. Luto na siya at pwede na natin siyang ihain. Ayan, kung nakikita niyo, yung fat ng pork is kusang lumalabas. Ayan, diba? Ang ganda and ang bango guys. At sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe sa aking channel, please don't forget to subscribe, like, and share. And also tap the bell para po ma-notify kayo sa mga susunod ko pa pong gagawing video. Thank you for watching guys. Bye for now.